Pinoy Bus Driver TV. Yan, mga buksit. Yan tayo sa Matnog yan si amigo. Taga Isarog yan, buksit na tayong si Munay. Buksit na tayong. Yan si Krosdo. Pero okay na, mga buksit. Ang gagawin natin ngayon, ihandaan nyo na yung mga kagamitan nyo dyan para mga baon, dali nyo sa barko, baka magutuman kayo doon. Saka yung wallet na may laman, huwag nyo iwanan dyan. ID, panabas mo ID ha, pagpasok. Oo, para madali tayo pagbaba doon. Saka yung kuhan, wallet na may laman, huwag nyo iwanan dyan. Pagsama-samahin yung ticket. Ano na? O sige. Okay na, buksit na tayo. Ingat. Salamat! Sa mga yan. Kasi yung isa, wala na balik sa akin. Eh, yung ginayat niya sa terminal, hindi pa yung kanyang sa barko na sa kanya. Wala makakalusot yan, kahit sabihin pag nagbayad ka, hanapan ka ng ticket, kung may ticket ka na ba, kung wala kang pagkita, wala ka pa rin nalang bayad. Yung bata kasi, kinuha na niya. Malamang nasin na sa barko. Ganyan yan eh. Kuha mo hindi nga maginayat sa bus, hindi na pagdibayad sa bus. Eh, wala pa yata 7 taon. Hindi ko talaga titikitan yan, hindi ko sisikin. Yan ang crossing, puputang sa Tamagdalina. Dating kaya mo yan, ano, buksit? Ha? Sa Tamagdalina. Kaya ako dati dyan. Ako doktor. Kaya lang wala nila. Babaw sa kwan. Biltra ko atamihan. Nandiyan magkain. Kaya magbigay ito sa kwan. Oh, sunod ka pala kay amigo. Amigo, ang hilo pala sawas. Hindi pala subas, ha? Nagana na to? Alin? Hindi ko lang alam. Wala ka church eh. Wala. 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 Tingnan mo daw kung kumana ba. Beyond ko. Nasiraan mo ito mga ganito. Ay, wala. Hindi na, di para magawa yan. Kasi nga walang litoy siya. Dali yung lagi ang biyahe. Umuwi sa New Year. Umuwi ng New Year. Kasi nga, boss. Wala Doon, din. doon Wala sa kaya- kwan sa pier. Doon sa terminal. Ay, kami na makakapagod. Kaya masisa pala tayo mga amigo, ha. So, magawa natin ito pag nandiyan na yung litoy siya. Ground zero eh. Kaya na wala nung nakakambiyahe namin. Yung ginawa namin, pag nandun sa stopover, charge. So, Churchill ko, dalawa na yung Churchill ko nakalabas ah. Nasa mga pangapunan. Wala na ako dati. gusto ko sa labag dyan. Marami na wala ng charger dyan. Kinukuha ko sa iyo. Hindi lang naman sa iro. Charge. Wala sama na mag-spin. Pati pag bangko nadali rin.
Huwag ito rin. Ang bilhin mo, Bigo Pugsit ha? Ha? Huwag ito rin. Tubig lang. Sama na dito rin. Kung mag-suppress tayo, yun na lang. Ha? Sito ba? Sito. Tubig na lang. Bigyan ko na siyang pera. Mamaya na. PNP. Doon na sa Tacloban. Hindi ako na sa tayo. Wawa naman yun. Asan yung papel? Wala ba itong ano? Pag-New Year, wala. Ha? Wala pang New Year. Walang barya. Hindi na lang ako. Walang barya, Bigo Pugsit. Sabi ka ng ano na, Andox ha? Ha? Hita sa akin, hita. Hita ni Abiga. Makadada na tayo dyan para madali tayo magbaba. Tara. Hanggang dito na lang tayo. Mamaya na tayo magkita sa kabilang pier, no? Bigo, Biga. Paipin kami ba? Okay. Box na teng. Papasok natin sa loob ng pier. Tayo natin sa Rico. Tayo natin sa Rico sa Coast Guard. Malinis ang pier, walang kasasakyan. Kaya dami pagkabset, saging. Saging na luto, saging na hilaw, meron din. Saging na hilaw, saging na luto, meron din. Buksin na tayo. Tayo sa luto. Sa luto muna tayo sa luto.
Ya. Tuloy-tuloy siya nito. Kaya pagkakal. Wala nang ulan. Hindi ko kaya rumahig sa San Pedro kasi nga may toro. Sumiro tayo minsan pag naulan. Tetap sama dengan swab Abraham tim sama Coast Guard itu sama Tok bisa sama Coast Guard sama Tok. Dodong, good morning. Wala, sa kwan lang traffic sa Lopez, sa Sakay sa Lopez. Diyan po, ano na? Wala. Parang ko na pa rin kapuha, ano kaya? Namo, tawag sa Nico. Hindi nagtanad sa Nico, nakaputing damit. Nakasumpiro.
ka naman ng partner. Asan ka na? Nagbili ka na ng cellphone? Asan ka na? Nagbili ka na ng cellphone? Nagbili ka na ng cellphone? Nagtagal mo? Okay, dito nakita yung sa Coast Guard. Matanda ka na eh. Ha? Matanda. Bas? Baba. Ah. Wala mo lang hindi nagkukuha ng ganito. Ikaw ka na, sino na kumuha? Hi guys, ikaw po sit. Ang schedule ng turbina papuntang Matalong alas 12, ikaw po sit. Kailangan nasa turbina ka na. Miga Pugsit. Alam niyo ba po kung paano magpunta sa Tacloban Terminal galing ng airport ng Tacloban? Saka magkano po pumasay from Tacloban to Baybay? Sumakay ka dyan ng Miga Pugsit? Tricycle. Papuntang terminal ng Tacloban sa Buhay galing airport. Mayroon din dyan na siguro multi-cap. Bye-bye, Tacloban Thomas, bye-bye. Nasa mga 250 ang pumasahe siguro sa van. Tara na! Sinateng. Nasira na ito. Marami ka Pugsit, papasok na tayo. Sakto alas 10 ng umaga. Magtatanghali na. Nagbili naman si partner ng pagkain, pananghalian. Hindi tayo magutuman. Sinateng. Nag-register ka mo ng buwan? SIM card? Oh, kaya pala tagalan ka. Sinateng. Yan ang bagong barko ng Montenegro. Try na. Hindi ko kasi pinakain na lang.
Shout out sa ating mga aming dyan sa mga taga dito sa Matlong. Stay. Yan o. Right, ang ating mga kasabay sa Muscat ngayon. Yung mga truck na yan. Stay. Yan ang kasabay natin ngayon sa Muscat. Balagpag ang natin yung parking. Ang kaya na parking balagpag. Ayos na po siya, ayos na.